Princess Dimapilis Nones, mas kilala sa tawag na Pinky Nones. Panglima sa anim na anak nila Lamberto Nones at Bessie Nones. 2-year course ang natapos dahil sa edad na 19, maagang naging ina. Matapang na hinarap ang buhay bilang batang ina. Nagsipag para buhayin ang kanyang nag-iisang anak. Dumating yung araw na kada magugutom silang mag-ina, kinailangan nilang bumiyahe o maglakad pa uwi papunta sa nanay niya para makikain. Aba, ang aga niyong mag-ina. Nay, makikialmusal nga po. Naubusan lang ng Milo si Chan. Ay, siya magtinta na kayo dyan. May tinapay pa doon. Dahil. Nay, pera mo na ako sa pagpiso. Wala na akong maging pamasahin. Alright po, thank you po. Hindi nagsasabi si Pinky na wala silang pagkain. Wala siyang pera pamasahe, kaya sila naglalakad pauwi sa nanay niya. Aba, init na init niya. Naglalakad kayong mag-ina. Wala po kasi dumaang tricycle. Ang dami niyang ginawa para sa anak niya. Minsan, nalaman namin, Mommy, I'm hungry. Sakit na yung tummy ko. Oh, wait lang. Bibili lang ako. Dahil walang pera at hindi niya kayang makita nagugutom ang anak niya, umuwi sila sa nanay niya. Doon na sila tumira mag-ina. Hands-on si Pinky sa pag-aalaga sa anak niya. Tambaong ka na, anak. Tutok siya sa pag-aaral nito. Sa paggawa ng mga assignment at sa mga exam niya, siya ang nagre-review dito. Nalaki na ang gastos at nahihiya na siya na umasa sa magulang niya. Kaya naghanap si Pinky ng trabaho. Dahil 2-year course lang ang natapos, lagi lang operator ang nakukuha niyang trabaho. Madalas contractual, hindi nare-regular. Mahirap nun nagtatrabaho na si Pinky, lalo na pag may event sa school at pag may sakit ang kanyang anak. School, a competition, I need parent. Sige, magpa-file ng leave si Mami. Gagalingan mo, ha? Okay. Hello, Nay. Hindi po kasi ako pinayagan ng boss kong mag-leave. Baka daw po kasi hindi ako ma-regular. Tapos OT pa po ako ngayon. Pwede niyo pa pong masamahan sa channel sa activity niya. Opo, salamat po. Pasabi na lang po sa kanya, bawi po ako sa kanya. Thank you po. Hello, sir. Sir, sorry po, hindi po ako makakapasok. May sakit lang po yung anak ko. Sorry po. Salamat po. Bebe, nag-love ka ni Mami. Pagaling ka. Lord, pagalingin mo po ang anak ko. Gumawa siya ng paraan kung paano kumita. Yung maliit na ipon na nakuha sa pagtatrabaho, pinuhunan niya sa mga damit. Iilang peraso lang dahil maliit lang ang puhunan. Nung una, sa bahay lang dinidisplay, tapos sa Facebook, online seller. Luluwas papuntang Baklaran at Divisoria, madalas nakatayo sa bus, nakikipag-unahan sa jeep. Bitbit ang mga paninda. Pagdating sa bahay, hindi papansinin ang pagod. Siya pa rin ang magmamodel ng mga pinamili. Hanggang sa nakakuha ng pwesto sa palengke at nakilala siya. Tuwing November to January, nasa Sidera or nasa Night Market sila dito sa Tanawan. Sobrang busy niya sa tindahan. Sa pagiging online seller, nakakasama na ni Pinky ang kanyang anak. Mas madami na siyang oras dito at nakaka-attend na siya sa mga activities sa school. Kumikita na sa pag-online pero sapat lang. Nagko-commute pa din kapag namimili ng mga paninda. Naisipan niyang isara ang pwesto sa palengke dahil malakas naman ang online niya. Sa bahay na lang inilagay ni Pinky yung paninda niya para tipid sa bayad sa pwesto. Nakakagala na din ng magkasama, nakapag-banding, papuntang Ilocos, Baguio, hanggang sa dumating yung isang araw na bumago ng buhay ng isang single mom na online seller. Nay, nag-chat si Kaya. Pupunta daw dito bukas. Iaalok na naman. Ano daw? Hindi ba sinabi? Bukas ano? No. Akala ko ba pupunta sila kay Ann? No. Sabi ko kay may sakit. Ano na naman iaalok nun? Hindi ko muna pinapunta. Magdahilan na lang ako. Nay, si Marvin na nag-text. Nakakahiya. Siya, pumayag na ako. Pakinggan ko lang kung anong didiscuss nila na matuloy na bukas. Kumuha si Pinky ng package. Inaral niya ang Ifern. Sumasama kina Up Marvin and Up KR sa pag-attend ng RBA sa IFTC sa Pasig. Makikisabay lang siya sa may sasakyan para libre sa pamasahe. Tapos isang araw, nagpaprint siya ng mga presentation. Tapos meron siyang isang bag na andun ang mga products. Inaral niya paano mag-present. Kung ano sinabi ng mga apply niya, sinusunod niya. Attend siya ng mga trainings, kahit sa IFTC pa. Madalas na biyahe siya papuntang IFTC kasi wala pang masabayan na may sasakyan. Paulit-ulit umaattend ng RBA, NDO at ibang trainings. Hanggang natuto mag-present, mo? Gagawin niya ako sa kapatid ko. Diba nga, share ko lang. Siyempre, hindi na niniwala. Dala na eh. Okay. Ang ginawa ko, sige, lagyan ko nga ito sa left. Lahat ng kapatid ko, nilagay ko doon. Nilagay ko sa kabila niya yung misis niya. E di pairing-pairing agad. Nakita ang beauty ng negosyo. After mag-gain ng 40 points sa left, saka siya nag-add. Tuwang-tuwa yung mga downlines niya. Jeez, downline to si Jose. Ang galing, ano? Gusto niyo po mangyari sa inyo yun? Oo. Kaya lagi po sinasabi, itinuturo na po namin agad. Kasi sabi po namin, lahat ituturo namin sa'yo. Lahat ng makakabuti sa'yo, ituturo namin. Pinupuntahan niya mga kakilala niya nang nakatricycle lang. Dala yung bag niya at yung clear book. Sa sipag at tiyaga, nagka-passport at nakapunta sa bansang Europe, Paris, Korea, ang dahil lang kay Ifern. Lumalaki ang grupo, nagiging busy siya. Pero dahil may time freedom, hindi pa din siya nawawala ng time sa anak niya. World is falling apart when there's no light to break up the dark. That's when I look at you. when the waves are flowing ashore and I can't find my way home anymore. That's when I... Kadaalis siya, magpapaalam siya sa anak niya. Hindi aalis na hindi nakakakita sa anak. Pagdating niya sa bahay, ganoon din siya. Hahalikan niya ang anak niya. Sinasabing para sa kanya ang lahat ng ginagawa niya. Dahil tinuloy-tuloy ni Pinky ang negosyo, kahit hindi madali, kahit nahihirapan, hindi siya tumigil. Kaya naman, 11 months pa lang siya sa Ifern, nagkaroon na siya ng Honda BRV. Isang taon pa lang, naging Millionaires Club na siya. Sa lahat ng mga kapatid namin, ako yung wala. Ako yung nagsiyaga magpalaki mag-isa ng anak ko. Lumaki kami ng anak ko na naglalaki bilang. So, ngayon 14 years old na siya ng ako lang. So, that's why sobrang proud yung kuya ko. I'm online seller ako for 5 years. Pero hindi po niya ako napayaman. So, dito sa Ifern, in just 8 months, hindi ko siya pinangarap kasi hindi ko naman kaya. Pero binigay ni Ifern brand new car. So sa pagiging online seller ko, hindi naman po kumikita ng 400,000 per month. Pero dito sa Ifern, 400,000 po, kikitain mo talaga yan buwan-buwan. So sobrang laki po nung binago ni Ifern sa buhay namin. October 2019, House and Lot. February 2020, Mini Cooper Convertible. During lockdown, kumikita ng 1 million to 2 million pesos per month. During lockdown, nakuha ni Pinky Nones lahat ng gusto niya, lahat ng pangarap niya, ang mahaling bag, sapatos, damit, relo, at alahas. And while doing the Ifern business, hindi lang niya nabili lahat ng gusto niya. Nakakasama pa siya sa pagbigay ng surprise ng kotse sa President and CEO ng Ifern na si Sir Tomani Tan. Happy birthday, Sir Tom! Sir Tom, we wish you good health sa'yo po palagi and kay Madam Kim and sa buong family. Sir Tom, thank you so much for changing my life, our life, and thank you so much po sa mga pa-aurora soup niyo po. Yes, na talaga naman pong nagbigay ng napakaraming lesson sa amin na gawin sa ang business natin. Not only sa business, Sir Tom, mga lesson in life. Maraming salamat po. Sana po na-surprise po namin kayo, which is nakakakilig, nakakatuwa na ito kami. Bongga na, sir, yung paregalo sa inyo. Ayan. So, thank you so much, Sir Tom. Actually, kasama ko po ang isa pa nating PT. Meron po akong bagong PT. Ang aking pong kapatid na si Ab Joseph, PD na po siya. May presidential driver. So, ayan po. Thank you so much, Sir Tom, and happy birthday. Pero dumating din yung araw na magdidilim ang lahat. October 29, 2020, nagdilim ang mundo ng nag-iisang anak ni Pinky Nones. Ang mundo ng Nones family. Nakatanggap ng tawag ang pamilya. Si Pinky Nones nag-collapse. Sinugod sa ospital sa May Talisay. Akala nila dahil lang sa high blood, or gutom, or puyat. Si Pinky hindi na nagising. Dinala sa St. Luke's sa tulong ni Dr. Alirio at higit sa lahat kay Sir Tom. Tinanggap siya sa St. Luke's at inasikaso. Yan po yung time na puno ang mga hospital dahil sa COVID. October 30, nagkapag-asa. Kinakausap siya ng anak niya. Baka sakaling marinig niya at gumising siya. Mga salitang, "Huwag mo ko iiwan. Paano na ako? Gagraduate pa ako. Magkakantahan pa tayo. Tutugtugan pa kita." Pero tuloy na siyang umalis. October 31, 2020. Pinakamadilim na pangyayari sa buhay ng nag-iisang anak niya. Huminto ang mundo. Tanong na paano na ako? Paano ako makakapagtapos ng pag-aaral? Si Pinky Nones, siya ang mami ko. to break of the dark, that's when I look at you. When the waves are flowing ashore and I can't find my way home anymore, that's when I look at you. When I look at you. Ako, si Christian Steller Nonestapia, 17 years old. Hindi pa ako graduate sa school, pero graduate na ako sa kahirapan. Dahil sa mami ko, dahil kay Sir Tom, dahil sa Ifern. Hanggang sa huli, mami, hindi mo po ako pinabayaan. Salamat po. Mahal na mahal kita. Since nawala si Mami, ito na po ang kinita ko sa iniwan niyang business. Salamat Lord, pinakilala mo po sa amin si Sir Tom dahil po sa kanya may Ifern. Yung 3 taong pinaghirapan ni Mami, hindi po nasayang. Dahil ang Ifern business po ay naipapamana. Hindi ko po aakalain na iiwan ako ni Mami ng gantong millions every month. Secured na po ang future ko. Kaya sa mga parents po, kung mahal mo ang pamilya mo, mag-Ifern ka na. Ifern should be your choice. Ikaw ang pinipili siya, simula't muli ng aking pag-ibig.